Para sa maray na futuro ta, usapang pamilya, digdi sa DCGB, giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya, kay ba si Kuya A, asin Ate Jen. Maray na pagkahapon sa ngamin na mga paraantabay, Luzon, Visayas, Mindanao. Aldaw na naman mga tugang nin... Anong aldaw na, partner? Martes! Martes na! Oo, Petsa 15, it's payday today. Petsa 15 kan bulan ng Hunyo taong 2021. Maray na pagkahapon, sabi nga ni may kasabihan na ano man na ang hagiat sa buhay na sa tuyang hahampangon. Basta nagkakasararo ang lambang miyembro kang pamilya. Kayang-kaya yan. Sa ginaray po niya itong makakaibanan ngunya na aldaw ning Martes. Dahil iba sa kuyang partner sa radyo asin sa iba pang bagay. Ate Jen! Marhay na pagkahapon sa gabos sa mga parantabay. Welcome po sa programa Makakaiba ta si Kuya A, and ini po ang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya, kay ba si Kuya A, asin Ate Jen. Partner, maray na pagkahapon sa imo. Maray na pagkahapon, partner, mainit-init. Grabing init. Mas mainit ka. Parang pag nahiling ta ka talagang nararamdaman ko na talagang hot na hot ka. Kuya Bones, pig pa para bubola ako kan sa kuyang kaibanan ngunya na pagkahapon. Nakailing si Angel. Tumigil ka, Angel. Tumigil ka. Sige. Marin na pagkahapon sa mga paraantabay ta, sa mga nakadalang sa satuyang Facebook Live, DZGB News Online. Yes, opo. Good afternoon. Live kita dyan. At i-share po sa muyang Facebook Live, ngunyan na pagkahapon. Tangaling mas dakol pa ang maabot kan sa tuyang programa, partner. Yes, yes, Opo. yes. And ay man paglingawan na mag-subscribe ang sa tuyang YouTube channel, partner, ang DZGB Legaspi. Tangani na kada may bagong video, makakatanggap ka mo ng notification. Don't forget na pinduton ang notification bell. Yes, oo. Yes. Pero bago ang boss, makakaiba na tayo dyan sa luwas. Saro man ang sexy and beautiful. Yes, oo, walang kupas. May kurbada. Talaga. Sabi pa, ha? Ange, Oo, Ange Galero. Galero, please come in. Huwag niyo akong inaano dyan, Babalikan ko kayo dyan. Nakakatakot naman to, eh. Takot. Huwag kang matakot. Ano lamang ang mga istorya halay dyan sa luwas, Ange? Anyway, Kuya A and Ate Jen, maray na hapon sa mga parantab. Ayaw kitiligdi sa Kapitolyo Provincial, Canalbay, kung sa ingo niya na pagkahapon, ipinagdeklara ni Gobernador Al Francis Bichara na poon sa aga, July 16, 2021, sagpod July 30, sa Geraray na isa sa Irarom at Bilog na probinsya Canalbay sa General Community Quarantine o GCQ kung sa kung magigiram dumatakan mga nakalihis sa semana irot nang nagpaluwas ng executive order si Governor Bichara may kinaraman sa nasambitan ng bagay. Alagad may exemption man giraray digdi sa nasambitan ng executive order number 17 series of 2021 dahilan sa Sagararay na daiman kaibahan ang munisipyo ka na Jovellar as Indrapurapu sa pagpapasairarong sa General Community Quarantine o GCQ kung kaya andawang naunambitan niya tong banwaan sa Geraray na Mantinido na yaon sa Modified General Community Quarantine o MGCQ. Pinaliwanag niya na pagkahapon ni Gobernador Al Francis Bichara na sa paagi kay ning Executive Order number 17 naglalaom siya na mas maging stricto pangunyan ang enforcement kan mga LGU sa inda mga residentes tangan ina malikayan ang padagos na paglangkaw kan kaso ning COVID-19. Kuya Ian nato dyan, iyon na inan kasimbagan sa kadaklan kan mga kapot at kan mga albayano dahilan sa nagkakapira nagtataram na posibleng i-ECQ ang probinsya kan Albay alaga dahilan digdi sa ipinagpalawas ko sa nangunya na pagkahapon ni Gobernador Bichara na Executive Order number 17 natatawanin na ni na klarifikasyon ang mga albayano dahilan sa mantinidong nasa GCQ pakitango niyan. Ang pagiramdom mo niyan kan Kapitolyo Provincial sa paagi ni Bichara sa lambang mga albayano magsunod sa nasa mga protocols na pinagpapautob kan kada LGU nindo kay mga lokal na ehekutibo tangan na malikayan ang padagos na paglangkaw kan kaso nin COVID-19.
Iyo man sana Kuya A, natin dyan ang pinakabagong update digdi sa opisina ni Gobernador Bichara, Ange Galero, DCGB. Salamat na Salamat, marhay Ange. sa imo, sexy Ange. Ano? Oo, Yan na. mainit na bareta, partner. Just in, sabi nga ni, just Yes. in. Minalaog pa lang na bareta. Hanggang Oo. petsa, 30. 30. Katapusan kan bulan ng Hunyo, partner. Opo. Kita mantinidong nasa GCQ. General Community Community Quarantine. Oy. Opo, ihumananggad ito, partner, sa mga kahaputan kan sa tuyang mga kababayan. Tadakol baga ang nagaantabay na may mga nagisabi na tibaada kita ipairarom sa ECQ. Yes. Lagi dahilan sa ini nga ni siguro talagang pigbabalance, partner, ang sitwasyon na talagang GCQ na mo na talaga girare kita, partner ta. Siguro ini man talaga sa paagit ang aning mas maging makusog pa ang pagpautob ka mga minimum health protocols na ipigpapautob kontra sa COVID-19. Correct. Dabos po ini pinagigibo para po Opo. ini sa tuya man sa ng kaligtasan Yes. para sa mas mabawasan ang paglakop o hanggang sa mawara na ining COVID-19 sa tuyang Correct. runa, partner. Ano Opo. ta? Grabe, apektado ang gabos. Yes. Pero Apektado ang dahil kasabay pag-iro-iro. ang rapo-rapo and Hubilyar. Ano? Yan ha. So, sige. Mabalik kita, partner. Ma-commercial Sige, muna kita. commercial. Ha? Ano? Sa tuyang pagbabalik, tuya na tutukaron kan kan programang Usapang Pamilya. Kung ano ba ya? Enroll kan sarong ama. Opo. Tama. Oo, may Sige. mga kaibahan kita, partner, na mag-agom. Sige. Sarong ama na mapaliwanag kung ano man agad para sa iyong eksperyensya, ano man agad ang role kan sarong ama. Correct. As in, anong expectation kan sarong ina sa iyong agom. Yan ha. Maraman tayo sa tuyang pagbabalik. Oras niya to, alas 2:18. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First of 8 Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for sulfate iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Tanchuling College, running towards its vision, offers education for all levels ranging from kindergarten to college. A place that encourages diversity in teaching methods, creating a culture of excellence in education. We have analytics and technology available to our enrollees. In the past 2 years, the college has made a name for itself, competing with the top schools in the region. The Tanchuling College Incorporated is now accepting student applicants. Courses offered are Bachelor of Science in Nursing, Bachelor of Science in Midwifery, and Bachelor of Science in Hospitality Management. The school offers the whole K-12 programs with a special emphasis on senior high, including Accountancy and Business Management or ABM, Science, Technology, Engineering and Mathematics or STEM, Technical Vocational Livelihood or TVL, includes food and beverage, bread and pastry, cookery and caregiving. There's no tuition fee increase this year and avail of scholarships offered such as FAPE, ESC, 100% off valedictorian and 50% off salutatorian, and a 3,000 pesos discount will be given to the first 100 enrolled of senior high. For more details, visit us to know more about other discounts. Avail now. Hurry, enroll now, and reserve your slot while available.
Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments for those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers. Please ensure to safe keep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly. The APIC Management. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang ating mga bakuna ay may specific doses na dapat sinusunod upang makamit ang lubos na proteksyong hatid nito. Para sa mga nakatanggap na ng unang dose ng bakuna, sundin natin ang ibinibigay na schedule at piliin din nating kunin ang pangalawang dose ng mga bakuna. Ang proteksyong hatid nito ay hindi lamang para sa ating mga sarili, ngunit pati na rin sa mga nakapaligid nating minamahal sa buhay. At huwag na huwag kalimutan na kahit bakunado na, kinakailangan pa ring sumunod sa ating minimum public health standards. Kumpletuhin ang bakuna para dagdag proteksyon. Naaalala mo pa ba yung nilapitan ka ng crush mo sabay... Hi! Free ka ba this weekend? Gusto mo manood ng sine? Yun naman eh, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. One-piece Chicken McDo, 75 pesos na lang ulit. Dine-in na sa McDo para sa presyong throwback. Prices vary. Si Pauline Luna po, ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Pauline Luna po, sa bahay ko, etchepuera ang anemia. Dahil sa United Home First Sulfate Iron, ang kontra-anemia na panalo ang lasa. Bahay ko to, protektado ng United Home. United Home. Si Pauline Luna po, para etchepuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home First Sulfate Iron. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Problema sa mabahong amoy ng basura? Naku, huwag magtiis! I-Zeolite na yan! Ang Zeolite powder ay may kakayahang mag-absorb ng amoy. Walang amoy, walang langaw. Kaya iwas sakit, di ba? For more information about Zeolite powder, visit Zeolite Philippines Facebook page. Choose right. Use Zeolite. Nandito na ang pinakabago! Pinakabago? Ipinakilala ang mas pinalakas pa ang pinakabagong Doc F Mixed Herbal Capsule. Kahit stress na ang beauty mo, mapapasmile ka pag nakainom ka ng Doc F Mixed Herbal Capsule. Para makainom ng libre, mag-send lang ng inyong mensahe sa Facebook page, The Big C Freebies. The Big C Freebies. Para naman sa promo hotline, buy one take one, door-to-door delivery na. Free shipping pa. Mag-text sa 0967-583-1820. 0967-583-1820. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCJB, 729 kHz.
Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras sa radyo DZGB alas 2:26. An oras hatod sa Indokang Alaksan FR, ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Joy, 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Joy Quincenas Pack, only 10 pesos and 50 centavos SRP. United Home, bahay ko to. Protektado ng United Home. Embassy Whiskey, chill muna tayo. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Welcome back sa programang Usapang Pamilya, mga tugang. Oy, bago kita duman sa satuya na tema ngunya na pagkahapon na may nagsaselebrar. Kang wedding anniversary partner. Yes. Happy 30th wedding anniversary po kay Madam Agnes and Roger Shop na partner. Yan, kung nararamdaman pa po nindo mga tugang, saro sinda sa mga naging guest digdi po sa programang Usapang Pamilya. Saro sa may magayon na partner, love story. Yun, ano? And until now, magayunon an sa indang pag-ibahan. Mala nga ni, pangpira na niya at 30th. Oo, imagine. Anniversary. Halawig ng panahon talaga, ano? Yes. Human so bunga kang pagtsatsaga ni Sir Roger sa pagpasyar pa naman hanggang sa Bakakay. Di ba? Correct. Oo, sabi nga na, pag may tiyaga ka talaga, may nilaga. Pag may nilaga, may makakain. Hindi ka magugutom. correct. Masiram ang pwede mong maihain dyan. Yun. Uy, partner, hello muna kay Romel Copas, Marina Hapon Daan, Asunción, Romalasio, Mirabueno, and Maritas Mortega, nakatutok ko niyan sa tuyong Facebook Live. May nangangamusta kan tubig sa DSW, sa LCWD. Ayun, Legazpi Water District. Kamusta na da sa tubig? Wala pa. Wala pa. Nangarigis ka? Iyo. Sa bumba. Oo, doon tayo talaga partner kay may bumba o kaya Correct. bubon. Diba? Ika. Ako, pag warang tubig sa gripo, bubon. Oh. The best. Santo Domingo, di inaubusan ki tubig. Nako. Fresh na fresh. Pero may pala nini fresh na fresh. Oh, fresh na fresh. Ayan na. But Okay, anyway, partner. sabi nga ni, dumako tayo sa ating pag-uusapan ngayong hapon na to. Yes. Partner. Mhm. Ini sarong mag-agom sa tuya na makakaibanan ngunyan. Oo. Aktibo man sinda partner na miyembro kang Commission on Family and Life kang Diocese of Legazpi. Yes. So, i-welcome ta na. I-welcome Live ta na. sinda dyan. Naka-zoom kita ngunyan na pagkahapon giraray. Opo, si Madam Lot and Sir Richard Lisay. Oo. Ayan na. So, Yung na masinda. iling-ilingon ta na sana. At anaton takidiit. Diit. No? At anaton taki kadikit na oras. Ayun! The best. Ayun, ha? Sige, maray na pagkahapon. Welcome po sa programang Usapang Pamilya. Ini po si Jen with Kuya A. Mic test. Hi po. Good afternoon, ma'am. Good afternoon. Ma'am Lot and Sir Richard. Yes. Good afternoon. Good afternoon. Kamusta po kamong dumangon yan? Okay naman po. Yan. Ano po ang sa idong pinagkakaabalahan? Nag-aaral. Nagiling nga ng duwa. Araw mo sumata ninda, garo nag-i-spark partner. No? Ika na ngaya agong. Ika na ngaya agong. Okay. Nangugto na po kamo, Ma'am Lot and Sir Richard. Yes, pa. Yes, Opo. Ano po ang sa indong isira?
Maaga na si Ate Jen. Pwede magagad. Yan. So, anyway, partner, Ma'am Lot and Sir Richard, pirang taon na po kamu kasal? Bali, 11 years. 11 years. 11 years. 12 12 na. Round off. I-round off na. 12 years. Okay. So, I guess by 2010 or 20... Tama po? 2010 or 2009? Opo, 2009. 2009. Okay. Opo, So far po, pira ang biyaya nin buhay. Bali, duwa kaming apat na mga aki, duwang babae, duwang lalaki. Uy, gumagayon wow. Ang combination kan mga aki. Duwang babae, duwang lalaki. Oo. Sa mga tigpapangarap partner ka mag-agom. So combination, duwang babae, duwang lalaki. Minsan nga ni, sarong babae, sarong lalaki. Yes. Okay. So, ngunyan, bago ang gabos, Ma'am Lot and Sir Richard, pasalamatan mi na po kamo sa oras na itatao sa tuya ngayon na pagkahapon. Para ma-inspirar ang mga mag-aragom-agom na nakaantabay ngayon na pagkahapon. And of course, may relasyon naman po ini sa Aranina na celebration kan Father's Day on Sunday yan, on June 20, 2021. So, Sir Richard, Happy Father's Day tabi sa imo. Sir Richard. Salamat, Ma'am Jen. Yan. Sir Richard, Ma'am Lot, pira na po ang edad kan pinaka matua na aki? Yung panganay po namin is 11 years old, magto-12 this August. So, I guess, elementary. Magto-12 tapos 10. Susunod po, yung isa nag-8 na nung May, and then yung bunso is 6, turning 6. Yun. So halos grusa na mga hagdan sinda. Usually 1 to 2 years ang pagitan. Talagang dahil nagkakararayo ang edad. May advantage po ang mga magturugang na medyo aran nilang ang gap kan sa indang edad. Mas magayon po kasi isad lang yung pag-arog. Isad lang yung tanglay na naraday. Ngayon na medyo malaki na, medyo physically independent na, isahan lang din. Yes, sabi nga, sararuan sa ng tanglay. Sararuan ng tanglay. Pag nagdakula na, sarabayan mo na ginhawa. Tama man. Kaya ika-partner, iyan ang pag-isipon mo. Dapat. So, sararuan na tanglay. Sararuan na ginawa. Kung gusto mo mag-triplets ka na. Okay. Sa pagpadakula po kang aki, si Say po ang mas disciplinaryan sa indong duwa. Si nanay nila. Halos baliktad, Si Sir Richard man, so spoiler. Usually kaya baga partner, ang ama ang medyo nagiging disiplinarya. So sa kaso nindang duwa, iba man ang istorya. Si Ma'am Lot pala. Si Ma'am Lot ang medyo mas disiplinaryan, and then si Daddy Richard, siya medyo sige lang, go lang, okay lang yan, di ba? Sa mga araw kaya. Tama po? Deman po, kamo nag-iiwal na duwa pag araw kayan si Sir Richard na medyo maluwag sa aki. Hindi man po nangyayari. Paras naman po actually disciplinarian. Pero yung mas hands-on sa mga bata, ako yun. Kasi ako yung nag-aalaga. Siyempre, ako yung lagi nilang nakakasama kasi nung lagi nang nag-work siya everyday. Kaya ako yung parang immediate na discipline. Pero pag level up na ng mga kalukuhan ng mga bata or mga level of discipline, napapasa ko sa iya. So, parehas lagi mga bata, alam nila, nagdi-discipline si tatay nila. Pero pag di na kaya ng nanay, forward na sa judge. Yeah, pag hindi na kinaya ng ilaw, doon na tayo sa haligi. Okay. Usually, yun talaga. Kung si Say ang hands-on partner sa mga aki. So, everyday na talaga mga aki. Pero may nakakaibahan talaga, partner. Ang mga aki talaga, sa everyday mong makakaibanan, kay puhan mo halaba na pasensya. Yes. Diba? Opo. Pero so, medyo, sabi nga rin ni Ma'am Lot, pag medyo magabat-gabat ng pagdidesisyonan kay Sir Richard na ito. So bilang sarong ama, kumbaga, naka-standby lang siya, pag daay na kaya ni Mrs.,
Siya na. Take over na siya kan ano yan, kan Mga pwede sitwasyon. gibuhon. Espresso, Yun. so action na pwede gibuhon, partner. Yes. Diba? But anyway, nagtatrabaho po si Sir Richard every day. Yes po, same po kami ngayon na nagtatrabaho. Connected po siya sa teacher po siya. Ako naman po isang nurse pero deployed po ako sa barangay. Okay. So, pag may trabaho po ka mo, ma'am and sir, si Say po ang yaon tanganing magbantay sa mga aki. Usually po, yung parents ko, kasi nasa isang compound lang naman kami. Usually yung mga lola nila. Okay. Namin inipan yung yaon lang sa compound, ano, medyo advantage ito, partner, na although nagbukod ka, pero bako masyadong harayo. May Yes. someone na magmo-monitor sa mga aki. Pwede man giraray ma-experience kan aki. So, pagpadaba kang sa indang mga lola and lolo. Yes. Ano, makalolo po, makalola sa mga aki. Makalolo po sila. Makalolo. Makalolo. Okay. So, dumaan naman kita sa pagiging mag-agom. Yun. Ayan na. Oh. Excited ako digdi. Yes. Diba? So, sa ano po, sa bilang sarong mag-agom, Ma'am Lot and Sir Richard, sisay ang enot na nagsasabi ning sorry. Usually, of course, common siguro yan. Yung, siyempre ako, yung palagi nagsusorry, kahit maski na minsan baga nasa tama kitang mga lalaki, naman yun na lalaki ang nagsusorry sa pagtapos ng aldaho. Kita man giray masuyo. Yes. So, sa case po, pero may lalaki, ako ang nagsusorry pag may problema kami. Okay. Si Sir Richard ang enot na naghahagad ng tawad or for the sake of peace, di ba? Yan siguro ako ang dapat na maukudan kan mga ibang mga lalaki, no? Babaan ta ang pride, no? Yan. Sabi ni naramduman ko susarong, di ko aram kung sinabi ni dating Presidente Marcos na daidaa siya courtship is not in my vocabulary, but for you I will make an exemption. Just love me today and I will court you forever. Diba? Yes. Love me today and I will court you forever. Iyan, minsan iba nagiging baliktad sa ibang sitwasyon, sa ibang nagiging mag-aragom during courtship. Si lalaki, sorry. Yes. Gabos na pagpapakumbaba, yaong kay lalaki. Talagang ipapahiling kang lalaki, partner. Diba? Basta saguton lang siya. Oo. Pakasalan lang siya. Pero pag pinakasal na, subituo na pinangako, tinauman ang God. Ibang bituon. Sinuntok. Nakainig bituon, swago mo na babae. Black eye so na-receive, partner. Ibang bituon, maitom na bituon. Nakailing bituon. Nakailing bituon. So, sa kaso nila Ma'am Lot and si Richard, baliktad. Garo ito, so, pangako ni dating Presidente Ferdinand Marcos, just love me today and I will court you forever. Yes. Yun, ano. So, every time na nagkakaigwa sila ng day pinagkakasinabutan, si Sir Richard talagang enot na naghahagad ng dispensa. Oo. So, dai po ka mo, or dai ki chances sa indong mag-agom na nagkakaturog ka mo na may conflict or magkadagit? Meron po. They're like other couples din. Merong times, hindi yan totoo na yung ideal na, di ba ideal yan na dapat before going to bed, nag-makeup na ka mo dapat. There are instances na we go to bed silent. Yun. That's the real life, real situation. Yes. Pero we choose to resolve conflict than running away from it. So, that's what's best sa couple. Correct. No? Siguro ko during that time, halimbawa, Lunes, nag-iwal na alas 4 ng hapon. Medyo fresh pa. Fresh pa, no? Okay. Fresh pa, syempre. Di mo mapipiriton na maging okay, even idalian. Kasi may pigapod na healing process, no? Yes. Di siya basta-basta nawawarain just a blink of an eye, no? So talagang nag-sustain minsan sa sabi nga ni sa Tagalog, sa damdamin.
No? So, magiging ipokrito ka kung sabihin mong okay na ako, di ba? So, pero the good thing about this couple, partner, daininda pigdudulagan sa sitwasyon na ito. Oo. Tama po? Nagtatao lang kamuning oras sa lambang saro. Okay. Iyon na. So, nire-resolve man giraray ninda so sa indang problema, and they're not running away duman sa problema ito. So ang solusyon, at the end of the day, mangyayari, matatawan na ninda kisolusyon. Kasi pig-focusan ninda, partner. Siguro ko iyan ang saro sa mga magiging magayon na example para sa mga couples ngayon na nag-aantabay na dainin na paglingawan, so problema na nagkaigwasinda. Kasi minsan, ang iba, okay na nga, dahil na nga pag-urunan niya, nabok ko na nga, tapos na nga yan. Diba? Tapos na nga yan. Pero wala ki-closure. Daing closure na nangyayari. So, daing, baka one of these days, mangyari giraray, dahin nindo aram sugigibuhon kasi dahi ka mo nagtaon ng solution for the first time na na-encounter itong problema. Yes. Yan, ha? Sana iyo ang maisipan kan sa tuya ng mga mag-aragom-agom, no? Oo. Curious ako, partner, sa indang love story kung sa insinda nagkamid-bidan. Sige na. Ika dyan ang matibay magkalkal kan mga arog ka na bagay. Sige na, partner. Ha? Sa info mo, talagang pinaka-enot na nagkahilingan, nagkamid-bidan, and narealisar na namumuot ka mo sa lambang saro. Pinaplas ako ito Gari din na First meeting, sa indaw po ka mo nag-enot na nagkahilingan? So, primerong paghilingan niya mo ni Agom. Bali, nagkamit bilang kami ni Agom sa Cebu City. So, panahon na ito, nag-eskwela ako sa Cebu bilang sa pagpadit. And then, sina Agom, nagbibisita ini sa seminaryo. Bali, nursing student pa lang siya nung panahon na ito. Ako naman, Seminarian. Seminarista sa seminaryong itong bisita ninda. And then ako, sa time na ito, kaya ako kumasa ko ang senior, sa senior year. Ako ang nakakapot ng susi sa gate ng seminaryo. Every time mabisita sinda, ako nagbubukas. So, primerong pag-meet na mo, siya nag-abot, ako nagbukas ng gate. But then, wala pa man ka ito attraction na nangyari. Kasi ang may kurso na sa kuyang ako, so kasi seminarista ko. Bali ako, sinugo man lang ako na kuhaan ko daw cellphone number sa kuyang ako. Para sa iya. But then, along the way, ang nangyari, kami naman na sunog para urun-urun lugod. Tapos sa cellphone number, yaw man sa kuya. Tinawag ko na duman sa seminarista ko. Kung seminarista ko, wala man gani lapot na personal niya, pero pig-message. Di ako pa urun-urun ako. So, pag nahirak siya po na nag-message siya. Kaya nag-message ba rin siya sa akin. So, doon nag-start pa namin. So, dahil sa susi, nabuksan ang puso. Sa susi ng gate. At yung tulay, naging tulay pasiring sa puso ni ma'am. Okay, magayon na. Napipicture ko, partner, na pagbukas kan gate. Pirming si Sir Richard ang nagbubukas. Yun talagang mahihiling mo for the first time na malaog ka sa sarong edipisyo. Ma'am, ano po sa namatian mo kayo during that time na siya nahihiling mo? Actually, suplado siya. So, hindi siya nag-smile sa amin. Hindi siya cheerful sa mga bisita. Medyo grumpy siya sa mga estudyante, ng mga kairiba namin. Kasi bilang religious chairman sa religious committee sa college namin, may once a month kaya silang open yung seminary nila, and then merong mga talks, merong mga spiritual retreats na binibigay yung mga pare na kasama nila sa seminary, yung mga formators nila. Kaya pumupunta kami. Pero hindi siya nakikihalubilo sa amin. Very, secluded, yun. Kada bukas siya sa amin sa gate, bubuksan lang yan, tapos buksan ng gate, wala lang siya sabing dagos, wala. Open gate, pasok kami, yun lang yun. Yun lang yung time na nag-communicate sila sa akin. Kinuha nila yung number ko sa registration sheet. Dito kami nagkangilalan.
Adi mo pala nagpaaram sa imo, ma'am? Hindi sila, tumawag sila, pero kinuha na nila yung numbers. Okay. Tumawag siya, sabi niya, hi po, sis. Hi po, sis. Pwede namin kunin yung number mo. Pero tinawagan na nila ako. Kinuha na nila yung number ko. Para na magini bo. Ano pa man ngayon? Nakakulan mo na nga. Naon dyan sa paarang partner. Ano? Arog palan ka to. Yung pala ang Aram mo ang apod technique. ka iyan, partner. Ano? Ha? Ano po? Intention kayo ito ba yan? Abay, apod po ka yan. Ang mga millennials ko niyan. Hokage moves. Hokage moves. Hokage moves ang apod ka mga millennials ko niyan. Yan na ang mga Before madalian. magpaaram, nakuha na sa Nakuha gusto. na. Pero, ano man, reasonable man, Sir Richard, di ba? Kasi paano man niya ako makakapaaram kung sa apodan. Oo, di mo man makakauron. Ayun. Yan na. So, ito, pagkatapos ka ito, Ma'am Lot and Sir Richard, dire-diretso na po sa communication indong duwa. Pero di talaga siya diretso yung namin love story kasi we ended up breaking up kasi nga yung family side ko ayaw nga sa kanya. Kasi for certain reasons we don't know alam mo sa mga parents kasi wala na akong magulang. So ang nag-aalaga nila is tita ko na wala na anak. So parang in a way hindi nila gusto kasi they have other plans for me kaya nga nurse ako kasi para mag-abroad. Pero ayaw nila na maganon nga ako. So pinapili ako schooler siya. So ang ginawa ko siguro temporarily break up ko siya. So tapos naghingi ako ng sign. Siya man pala naghingi ng sign. Kasi palarga na siya sa Africa for mission work. So sabi ko nag-break up na kami, break ko siya. Sabi niya, baka ito na yung sign na talagang for priesthood siya. So kailang naghingi man ako ng sign na if one day gumising ako, mahal ko pa din siya. Isa kata gumising ako na one day mahal ko pa din siya. Tinext ko ulit siya. Di siya nakadagos. Yun. Siya pa rin yung pinili ko and then from there, nakatapos ako mag-class, nakagraduate ako, nag-take ako ng board exam, siya na yung kasama ko. So talaga mas pinili mo talaga sa puso talaga, ano? Oo, kaysa sa career, kumbaga. Yan. Na-in love. Yan. Makulay ang buhay da pag-arog ka yan. Oo, talagang pag namuot. Makulay da ang buhay. Kasi every day na nagmamata ka, kaibanan mo sa taong padaba mo. Wala na kumbaga feeling mo, magigibo mo gabos. Kasi kaibanan mo sa tao na padaba mo. And then kung may gusto man ka mong maabot sa indong buhay, sabay nyo itong gigibuhon. Yes. Diba? Tsaka yung sinasabi nila lagi na very corny baga dati ng mga dalaga tayo na love conquers all. That's true pag nag-asawa na. Love conquers all. Corny man daw sa paningin. Corny man daw sa pandinig. Para lang yon sa mga walang jowa. Glitter lang. Totoo. Pagka namuot ka talaga, daing corny. Yes. Corny ka sa pangiling kang ibang tao, pero para sa imo, ito buhay mo ito. That's your life. I-express mo lang sa pagkamot mo Saro sa mga paagi tanganing maipamati mo sa pag-aapod na art of loving. Yes, diba? sabi kan iba, corneo ka ngaya. Ang sabi mo naman, wapakels. Wala kayong pakialam. Masaya ako. Diba? Ano kaya? Tama, di ba? Tama. Okay. Sir Lot, sa pagpapamilya mo po bilang sarong ama, ano po ang sa hiling mo ang pinaka marhay na dapat gibuhon kang sarong ama? Ano po ang role na dapat talagang mautob kang sarong ama? Okay, so bilang sarong ama, actually ang pagiging ama sa pinaka-challenging na bukasyon. Pagiging ama. Because primero ang pig-ataman niya to bilang mga ama, iyon basic unit ng society, iyon pamilya niya to. Mga aki, sa tuyang padaba na ako. So bilang sarong ama, sa responsibilidad baga na kung mailing niya to bago pa kasalon sa rekay na pagtatarang iya, na bilang sarong ama is yaw sa tuyak sa working role na we work para mai-provide niya to sa pangaipo, sa mga basic na pangaipo kan, mga aki, kasinkan, sa tungod mo. Provider. So, mo po, bilang provider. Pero, para sa kuya, dahil man nagtatapos lang na may provide ko ang
pangaipukan sa kuyang mga aki, sa kuyang kung kundi, mas dapat may tao ko mai-provide ko maliban duman sa mga material. Of course, mag-iyaan man sa mga aki, pag-abot sa spiritual, emotional, and then sa kung ano pa man na pigaagyan man na dapat, pero may man nangyari akong present ko. Ako lang puros material kasi superficial lang. Maabot ang panahon yan, pigiling-iling ko, aki ko nadadakula na, ang panganay ko, grade 7 na. I'm preparing for that na bako lang na pigpa-school ako siya, pigtatao ko sa pangay ko, kundi. So, from time to time, may panahon na nakakauron ko siya. Ako kumusta. Kung baga sa kwan is may close may close contact, may communication sa kuyang mga aki. Kasi na-observe ko yan, even sa Samuya, sa pamilya, sa biological family ko, na ito ang nangyaring gaps because duman yung pagabot sa komunikasyon. May gap kami between sa father ko, sa mother ko. Because nung aki pasto kami, so komunikasyon yung na kuwan kaya na napasikara. Wara sa communication. Naabot kong mangyari man sa mga aki ko na naroon ka ito na sitwasyon. There's a lack of communication kaya dahil nagkasiranabutan. Nagdakulang. So gustong sabihin ko sa hindi ko manasabi. Until naggawa kong seminary, dara-dara ko ito, duman ko na lang na-resolve because may processing kami duman. So, abo kong harag kayo itong kuhan. Ayan. So, total package of a man ang bilang ang kay kansarong ama. Okay. Total package of a man. Sabi nga, ang responsibility na kansarong ama, mula langit hanggang lupa. Yes. Ako lang pag-abot naman sa mga material na bagay. Yes. So, sa mga nagbabalak maging ama, bako lang po yan, bako lang kasiraman ng gabos. Ano? Total package of a man ang kay puhananta, ang responsibilidad kansarong ama, langit hanggang lupa. Okay. Bilang sarong esposa, Ma'am Lot, ano man po ang mga expectations mo kay Sir Richard? Ako ay yung expectation ko sa kuyang husband nung syempre expectation nung mag-illusion niya na syempre pag illusion pa lang i-compare mo siya sa father figure mo. Yes. Sad to say, I didn't have the best. Para sa akin, I didn't have the ideal father, yung working role, yung mga ganun. Kasi tatay ko, nagkasakit kaya siya, nagiging alcoholic siya, tapos never ko siya nakitang in a working mode. Excuse, okay, ano kalaya na yung aso namin, wait lang. Tapos, so, totally different. So, I had an ideal figure in my mind, which is not my dad. Which is not my father. So, nung nag-asawa na ako, so far nag-exceed siya sa expectations. He has always been a provider sa family to the point na ayaw pa niya akong patrabahuin kasi nga it's my work. Supposed to be my job to provide for the family. Pero eventually, naintindihan din niya na during these times, kay Juan man talaga mag-join force ang mag-ako. And yung pagiging father niya sa mga bata is yung disciplinarian pero ka-sweet, and he always make time to reach out sa mga bata. Yun siya na tatay. So, nag-exceed si Sir Richard. Sa expectation, di ba? Last 10 points. The best. Yan So, mga tugang, iyan po ang sa tuya na example kansarong couple and of course example na kansarong ama sa iling ko si Sir Richard silent mode lang siya pero nailing mo ito so expectation ni Ma'am Lot nag-exceed siya duman and then tandaan po niya to sa mga ama or sa mga gustong maging ama ang responsibility kansarong ama mula langit hanggang lupa bako lang ansa basta ka lang makapag-provide kang material na bagay sa mga ate mo okay ka na ama ka na kay may sabay na personal touch spiritual, emotional and physical dapat package thank you so much and Sir Richard inabot na po kita ng oras salamat po sa pagtauning oras digdi sa programa
Yan Sige po. na. Sana po Hirap. alawigon pa kamong mag-ibanan na dawang mag-agong na makaka-inspirar kan Yes. na mga mag-aragom-agong. Thank you so much. Thank you so much. Mabalos Salamat po. po. Yan po si Mr. and Mrs. Richard and Lot Lisay. Mga tugang. Yan na, ako na-inspired ako. Na-inspire kang maray. Gusto ko naman maging ama. Hello muna partner kay Teresita Binyos. Hello po watching from Malilipot. God bless and more power DCGB. Number 1 AM radio station daw. Yes. Salamat, Yan na po partner. ang presentasyon ng programang Usapang Pamilya. Ngunyang Aldaw ni Martes. Laro technical, Kuya Ramil Tanay and Alden Richards sa tuyang IT department. Yan po si Kuya A. Iniman po si Jenny Matthew. Bayaran Mabalo sa pagantabay. Bye-bye. Salamat. Sa inyong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat.